Paging Dr. Gary C. Please proceed to the geriatrics department. Hello po, ako po si Dr. Gary C. Nanonood po kayo ng Gabay sa Kalusugan. Pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa ubo. Ay alam nyo naman na bawal umubo. Kasi po sa ngayon kung hindi ka pagsasabihan, titingnan ka ng masama. At yung iba naman, kala mo naman diring-diri, no? So ngayon pag-usapan muna natin ang ubo. Kasi bago naman po nagkaroon ng pandemya, pangkaraniwan na problema naman tong ubo di ba? Kaso ngayon nga lang, mapaubo ka lang ng konti, ang sama ng tingin sa'yo. So, pag-usapan natin, paano kaya natin masusolve itong problema sa ubo? Unang-una, maraming klase ng ubo. Madalas natin marinig, tanungin ka, ikaw ba'y inuubo na linalagnat? Ikaw ba'y inuubo na maplema? O ubong tuyo? Ubong tahol ng aso? So, kailangan itong mga ito ma-identify natin. Kano kadagal na yung ubo mo? Bago lang ba yan? Tuwing anong oras ka inuubo? Aba, baka magulat ka, may mga tao na ang ubo sa umaga lang. O kaya pag nasa labas lang sila ng bahay. So, pag-usapan natin yung iba-ibang klaseng ubo. Unahin natin sa tinatawag na productive cough. So, pag sinabing productive, ito yung maplemang ubo. Yung talagang yung mga ganon, no? So, pag dry cough, ibang tunog So, sa tunog pa lang ng ubo, malalaman nyo na. Tapos, pag inubo ka ba, tuloy-tuloy? O minsan, sandali lang. So, pag sinabing productive cough, ang susunod na tatanong na naman is, ano ba yung nailalabas mong plema? Productive yan So, maplema yan. Ano ba yung nailalabas mong plema? Ito ba'y kulay puti? Ito ba'y berde? Ito ba'y dilaw? Ito ba'y pula? Parang pinaghugasan ng isda? Mahalagang pong malaman yan. Kasi po, sa mga gantong impormasyon, magkakaroon ng idea yung doktor kung ito bang plema na nailabas nyo ay may bahid ng dugo. Minsan, baliwala naman. Baka naman dahil sa puwersa lang, nagumasgas lang sa inyong lalamunan na may konting bahid ng dugo. Pero minsan naman, yung bahid ng dugo na yun, baka naman merong problema sa baga, tulad ng tuberculosis, pangkaraniwan yan. Minsan, pwede naman yung kulay pula na plema na yan, indication pala ng heart problem. Yung frosty ang tawag, frosty yung medyo pinkish na pula-pula, no? Minsan, indication yan baka heart condition. So, productive cough ang tawag dyan. Usually, may kasamang sipon. Pagkatapos, nagbabara sa lalamunan, nahirapan ka huminga, ang binibigay na gamot ay naiiba. Kailangan yung tinatawag na mucolytic. Mucolytic, parang galing sa salitang mucus, mga phlegm, mga sipon-sipon, lytic, parang tinutunaw. Mucolytic ang tawag dyan. So, kung may ubo kayo, hindi pare-pareho ang gamot. Kasi meron pong tinatawag na mucolytic. No? May tinatawag naman na expectorant, yung tagalabas naman. So, pag sinabi mong expectorant, tagalabas ng plema. Pag sinabi mong mucolytic, tinutunaw mo yung plema. Okay. Ngayon, kung non-productive cough naman, ibig sabihin, inuubo ka, pero tuyo, wala namang plema, ang binibigay mo naman na gamot, anti-tussive ang tawag, pampatigil ng ubo. Bakit mahalagang alamin to? Kasi, sa klase pa lang ng ubo, tapos pag tinanong mo, may kasama bang lagnat? Bago lang ba yan? Halimbawa, 2 araw pa lang ako inuubo, tapos may lagnat ako. Marami tayong pwedeng gawin pa, no? Katulad ng chest x-ray. Pwede yung i-x-ray, baka mamyan, pneumonia yan. Kaso, pag kayo po may ubo na ilang araw pa lang, pagkatapos mataas ang inyong temperatura, may lagnat po kayo, halimbawa, nagte-38.5 pataas kayo, tapos nahirapan kayo huminga, mabilis ang paghinga nyo, kasi ang normal na cycle ng paghinga, yung tinatawag na respiratory rate, dapat nasa 20 lang, 16 to 20. Ano pong ibig sabihin yan? Ang isang cycle, yung paghinga mo, inhale, exhale, bibilangin mo kung ilang beses yan sa loob ng 1 minuto.
Sa loob ng 1 minuto, dapat nandun yan sa 16 to 20 lamang ang cycle na tinatawag. Inhale, saka exhale yan, pag ganyan-ganyan. So kung umabot tayo ng mga 20 plus, lalo na kung nagte-30 yan, posible nangyayari yan dahil ang inyong baga hirap na hirap. Posible rin dahil sa taas ng inyong lagnat, bumibilis din ang inyong paghinga. So common yan nakikita pag may pneumonia. So yun nga ang basihan minsan ng pneumonia kung ilan ang inyong respiratory rate na tinatawag. Pagkatapos, yung gamutan depende. Kung may kasamang lagnat, ibang gamot dun sa inuubo na tuyo o kaya may plema na wala namang lagnat. Kadalasan, pag tuyo ang inyong ubo, pwedeng allergic type lang yan. Pwedeng allergic bronchitis na tinatawag. Lalo na kung matagal na to. Ibig sabihin, buwan na ang binibilang, 2 buwan, 3 buwan, baka naman naninigarilyo. Pag naninigarilyo naman, kadalasan may plema. May dry cough, meron din productive cough sa mga nagsisigarilyo. Pero pag nagsisigarilyo naman, ang plema naman yan, pag dura niyan, parang gray. Parang may konting bahid ng itim o charcoal. Pagka dura nila, no? Okay, minsan sa dami na ng nicotine, mga tar. Okay. So, meron naman tinatawag na dry cough na ang number 1, bukod doon sa allergy, pwede naman viral din, viral infection. Pero may iba naman, may virus na kagaya ngayon dahil nga sa COVID, ang unang binabase diyan kung may ubo, may lagnat, bumibilis ba paghinga, o kaya nahirapang huminga. So yan yung kadalasan na binabasihan nila bago mag-advise, kailangan mo mag-swab test na tayo, no? Okay. So, ulitin ko, non-productive, walang plema, tuyo lang yung ubo. Usually, allergy type yan. So, pag binigyan mo ng gamot yan, kadalasan anti-allergy binibigay, o kaya binibigyan din ng anti-tussive. Yung mga anti-tussive, halimbawa niyan, yung mga may generic name na dextrometropan. Yan. Yan ang common, no? Yung mga mucolytic naman, yung mga carbocysteine, no? Yan kadalasan na naiinom natin, no? Mga carbocysteine. Mucolytic. Meron dyan yung mga tableta ngayon na hinuhulog nyo sa tubig, tapos tutunawin, iinom, na mga ganyan, mucolytic lahat yan. Ngayon, pag subacute cough, pag sinabing subacute cough, o kaya, ito yung ubo na mabilis, kusang gumagaling. Usually, 3 linggo, 4 na linggo tumatagal, pero kusang nawawala. Subacute cough ang tawag dyan. Yung acute cough naman, ito yung panandalian. Ilang araw lang. Usually, 1-2 linggo, magaling na yan. So, may tatawag tayong short-term cough, yung sandali lang. Usually, 1 linggo, 2 linggo. Pag sinabing subacute, yan, mga 3 linggo pataas. Pero kusang gumagaling na ubo. Pero namang inuubo dahil lang sa irritation sa throat. Ito kadalasan naman nakikita sa mga may acid reflux. So, marami may acid reflux. Dahil sa asido, tumataas dito, umakyat hanggang dito sa dibdib yan, sa may esophagus, hanggang dito. Kaya parang palaging may irritation. Kaya kadalasan sinasabi, Dok, makatinla lang muna ako para may nakabara. Tapos, pag tinanong mo history, nangangasiman yan, parang punong-puno ang dibdib, minsan may kabugang dibdib, minsan parang hinahapo, pero walang kinalaman sa baga. May kinalaman sa asido ng tiyan na umaakyat hanggang sa yung ngalangala, hanggang ngalangala parang namumula, nagkakaroon ng inflammation. Dahil doon, nagkakaroon ng parang nakaipit dito, parang may bara palaging sipon o plema. Pero wala. Pag sinilip mo, walang plema. Yung pala'y namamaga yung daanan ng pagkain. Tapos yung ngalangala namamaga din. Nagkakaroon ng inflamed uveitis na tinatawag. So pag gano'n, ang ginagamot mo yung acid. Hindi mo kailangan bigyan ng gamot sa ubo dahil wala namang kinalaman sa ubo yung wala namang yung ubo niya, walang kinalaman sa bibigyan mo ng gamot para sa ubo dahil dun sa inflammation dito, irritation. So kailangan mo bigyan ng mga either spray para mabawasan yung pamamaga dito, okay, control mo yung acidity para hindi mag-acid reflux. So pag chronic cough naman, ito matagalan. Mga 4 na buwan, 3 buwan pataas, minsan nga hindi nawawala. Kadalasan naman to nakikita sa mga may COPD, maaring habang buhay pa na may ubo. Na may kinalaman sa COPD, chronic obstructive pulmonary disease,
o kaya sa emphysema kung saan humihina ang baga. Ibig sabihin yan, yan yung mga may history ng smoking, kadalasan. Yung mga asthma, yan, may mga ubo rin yan na chronic cough yan, hindi nawawala basta-basta. So kung medyo nakakasagabal na sa pang-araw-araw na gawain, binibigyan ng mga gamot base sa kung ito'y maplema o kaya tuyong ubo, binibigyan ng gamot para lang makontrol. But unfortunately, pag asthma tsaka chronic obstructive pulmonary disease or emphysema, ito yung mga very sensitive. May naamoy lang yan, maski mabango, maski hindi naman mabaho yung naamoy niyan, talagang nagkakaroon ng coughing na yan. So usually, ina-advise ko naman, make sure limitahan ng physical activity. Dahil the more ka na magkikilos, hindi naman sinasabi wag kumilos, wag mag-exercise, pero wag masyado. Kasi the more ka mag-exert ng effort, the more ka naman nahihingalin at magkakaroon ng pag-ubo. Okay? So tandaan nyo po na ang gamot sa ubo ay iba-iba. Depende sa dahilan, depende sa kung ito may infeksyon, kung ito ay bacterial, viral, depende. Kung ito ay bacteria, automatic binibigyan ng antibiotics. Kung sa asthma, maaaring bigyan ka ng steroids na iniinom o steroids na binobomba, inhaler or nebulizer. Kung ito ay dahil sa acid reflux, control niya yung acid problem. Kung ito naman ay dahil sa allergy, bigyan mo ng anti-allergy. So, yan po ang ating gustong i-share. At sana po naintindihan nyo. Kaya hindi pwedeng basta-basta lang na inom ng gamot. Alamin nyo. Kasi kung ininom mo yung gamot na anti-tussib, pampatigil ng ubo, ang daming plema, pwedeng hindi mo na ilabas. At itong mga plema nito nagkaroon ng paninigas sa inyong baga, mas lalong problema. Kung ininom mo naman na pampatunaw ng plema, pero wala ka naman palang plemang tutunawin, ay anong tutunawin nun? Diba? So, kailangan alam natin kung saan iniinom yung bawat gamot. So, consult your doctor at yung doctor nyo magbigay ng advice base sa kanyang malalaman na medical problem ninyo. Okay? So, maraming salamat po. Sana may na-share po ko sa inyo. Ako po si Dr. Gary C., ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye!